Samantala, dalawa kabilang po ang isang buntis at bata nasawi sa aksidente sa lungsod ng Alaminos. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nasawi ang isang babae na 3 buwang buntis at ang 1 taong gulang na bata sa aksidenteng naganap sa Old Bypass Road sa Barangay Tanaytay, Alaminos City, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, 3 sasakyan ang sangkot sa insidente kung saan parehong direksyon ang tinatahak ng kulong-kulong na sinasakyan ng mga biktima at ng isang motorsiklo. Nangyaring insidente nang bumaga ang motorsiklo sa likurang bahagi ng kulong-kulong dahilan upang mapunta ito sa kabilang linya at sunod na mahagip ng kasalubong na light commercial vehicle. Dahil dito tumila po ng mga sakay ng kulong-kulong at nasugatan ng mga driver ng 2 sasakyan. Naisugod pa sa pagamutan ang mga pasahero ng kulong-kulong ngunit pumanaw ang 2 sa mga biktima habang ginagamot. Naisalba naman ng isang 6 na taong gulang na kasamahan ng mga ito. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga napinsalang sasakyan habang patuloy pa ang investigasyon para sa posibleng pananagutan ng mga sangkot sa insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.